Alam mo ano sinabi? Nung nakita niya yung picture ko nung college, sabi niya, ikaw to? Kasi pinakita ko sa phone ko, ikaw to? Parang ka nagparetoke. Diyos ko, dahil sakit. Pero okay lang. At least nag-improve yung skin ko. Hi guys and welcome back to my channel, and for today's video, ako ay makikipagtsikahan lang sa inyo yung storya ng aking pimples. Acne or zit, kung ano man tawag dyan. Kung paano ko siya natanggal. Kasi before, mag-insert ako somewhere siguro ng picture dito ng itsura ko nung college or high school na super tigyawat ako dito. Kaya meron akong tsaka mahilig din ako mag-prick ng tigyawat ko. Lalo na kapag yung mata na, yung pinakaputi na matigas, lalabas na. Gaganunin ko yun, tapos tanggal. Tapos titisyuhin ko lang. Ganun lang. Buhay. Tapos minsan, nag-live nung college or high school ata yun. Pagka super na ilang na si mama sa itsura ko, kaya dalhin niya ako sa derma. So, simple lang yung itsura ko ngayon na. As in, wala akong makeup. Lip balm lang. So, start na tayo. Magsisimula ako. 15 items kasi ito. Now, 15 items. Kasi ito yung kalbaryo ko. Tigyawat mula high school and college eh. As much as possible, sa lahat ng maaalala ko, yun yung ilalagay ko dito. Kaya 15 items siya. So, magsisimula ako 15 mula dun sa list na ginamit ko hanggang dun sa ginagamit ko ngayon. Hindi sa lahat sila ginagamit ko pa naman. Pero yung iba kasi ubos na, iba nag-face out na, yung line na yun. So, simula tayo sa number 15. Meron ako notebook dito na kung saan ako nag-take down notes. Kasi kailangan kong i-note at alalahanin lahat ng memorya ng tigyawat story ko. So, yung pang 15 is lahat ng mga whitehead and blackhead na peeling off mask. Yung super sakit. Yun kasi yung the best na nagtatanggal ng mga whiteheads. Kasi yung pinaka-problem ko dito. Tsaka dito. Hindi ko na talaga natanggal to. Yung top 3 ko, as of now, na ginagamit na mask, peel-off mask, na nakakatanggal talaga ng whiteheads and blackheads. Etong tatlo, currently ginagamit ko pa rin sila. Etong Acbeacon. This one. Ito, Acbeacon. And itong Hell Pore Clean Up Mask. Yan. Ang cute ng packaging. Paka-cartoonist. And syempre, yung ginawan ko ng review na Megan mask. Yan. Nako, ito. Ito yung pinaka-super madami talagang nakuha kasi super sakit niya talaga. Iniyakan ko yan. Pero ito, hindi sila ganun kasakit, pero nakakuha sila. Pero masakit din. Hindi lang ganung level ng Megan. Hindi sila parehas ng level. Grabe si Megan. Talagang tanggal kung tanggal. Iiyakan mo talaga. Hindi ko lang alam kung meron pang mas matindi pa dyan. Pili ko meron, pero sana makita ko sila. And sana mura lang para matry natin. Kaya ako sinali sa list yung mga peel-off mask. Feeling ko kasi, alam niyo yung mga whiteheads na lumala. Yun yung nagiging acne. Hindi ako expert sorry na kung mali. Pero yun lang yung feeling ko. Feeler kasi ako eh. Char. Number 14 ko is yung Witch Hazel Toner. Yan. Ginamit ko to before. Wala na ako noon. Kasi hindi naman na ako ganong nagpipimple. Puro whiteheads and blackheads na. Tsaka yung mga scars. Yun yung pinaka-main problem ko kasi. So, ang Witch Hazel talaga is magaling siya magtanggal ng makikita mo yung effect niya kapag siguro na inaraw-araw mo talaga. Meron kasing dalawang sikat na brand na Witch Hazel, which is yung Thayers na ang price range is 600 to 700. Tapos 355 ml. Meron ding isa mas mura, which is yung Dickinson's, na ang range is 350 to 500. Mas marami siya, 473 ml. Ayun, pwede nyo i-try yun, yung Dickinson's. Hindi siya agad-agad mag-e-effect. Siguro, try nyo. Siguro, pag nakalahati nyo na yung bottle, baka may makita kayong effect. Yung number 13 is tea tree oil. Tea tree oil, yan, spot treatment. Kunyari, meron kang tigyawat dito. Patakan mo lang doon lang hindi sa buong mukha Depende na lang kung yung massive yung acne nyo, yung dito. Pwede yung maglagay ng pag ganun. Hindi naman siya, natural naman din kasi yung tea tree oil. Meron nagbebenta na Zenzest, yung brand. 150 lang yun. Tapos, meron ding isa, mas mahal, branded, which is yung The Body Shop, sikat din yun. 450 pesos nga lang. Pero alam ko, mas malaki yung bottle nung Body Shop, pero hindi ganun kalaki na para maging price is 450. So, yung number 12 ko is yung Bello na Acne Pro. Meron pa ako nito. Actually, meron pa laman.
Hindi ko kasi ganun ginagamit. Pagka tinubuan lang, yung pag nagkaroon ako ng menstruation, tapos inatake ako ng isang tigyawat dyan, pinababaran ko ng nito. Tapos, the next day, may konting difference. Lumiliit siya, konti lang. Kaya kailangan yung gradually, gabi-gabi, in-overnight ko siya, hanggang mawala na talaga siya. Ang price range nito is 150 pesos. Number 11 is yung zinc. Zinc na supplement. Kapag nag-GMG, Google mo girl, i-GMG nyo na lang. Na may nabasa lang, Google lang din ako kasi problemado talaga ako nung college and high school kung paano matatanggal yung tigyawat. Yung mga panahon na tinutubuan talaga ako. So, nag-research ako and isa sa mga nalista, nakita ko online is yung zinc. Nakakatulong daw yun na makapag-prevent ng pimple. So, nag-try ako before, pero hindi ko lang ganun na yung difference. Iniisip ko kasi kapag oral, baka mas effective na gumana. Kasi ini-intake mo na talaga, hindi siya yung pinapahid-pahid mo lang dyan. So, hindi ko ganun napansin kasi sabay-sabay yun iba-iba yung ginagamit ko. Tapos, hindi ko lang alam kung nag-work. Siguro nakatulong siya, possible. Kasi marami talagang nagsasabi na zinc is nakakatulong for acne. So, pag nag-search kayo online kung magkano yung range, may dalawang sikat na brand, which is yung Puritan's Pride na brand. Ang price range is 440 to 500. Tapos, 100 pieces na yung tablet. Tapos, meron ding isang brand na Nature's Blend. Tapos, yun mas mahal, 520 pesos. Pero, same lang na 100 tablets siya. Number 10 is yung Eskinol with Dalacin C. Yun, sikat din yun nung panahon ng high school and college, yung first year college ko. Yung bibili ka ng Dalacin C na, yung gamot na pwede mong hatakin, tapos may powder sa loob. Tablet ba tawag dun? Hindi ko alam. Basta yun. Ang gagawin is yung Dalacin C, bubuksan mo, yung powder, ilalagay mo dun sa Eskinol. Tapos yung Eskinol na gamit ko before is yung green, yung pang-acne nila. Ano yung pangalan? Pimple Fighting, yung nakalagay. Yung Eskinol price range nun is 60 to 70. Hindi na kasi ako sure, hindi ko na ginagamit yun ngayon kasi hindi naman na ako tinitigyawat. Yung Dalacin C, nag-research ako, pinaka-generic name pala nun is clindamycin, tas HCI. Merong dalawang dosage, which is yung 150 mg and 300 mg. Yung 150 mg, ang price range nun is 50 to 70 pesos. Ang 300 mg, ang price range nun is 100 pesos isa. Isa yun, natigi-isa per piece yung price na yun. Yung kaibigan ko nung college lang yung nagchika nun sa akin. Tapos, sabi niya, effective daw sa kanya yun. Dati pa daw niya ginagawa. So, nung time na yun, syempre, desperada ako nun. Tinry ko, bumili ako nung Dalacin C sa Mercury. No, that time, pwede kang bumili nun over the counter. Hindi ko lang alam ngayon kung pwede kang bumili pa nun ng over the counter. Or baka kasi medyo strict na ngayon yung, hindi pala medyo, strict na ngayon yung mga drugstore na nanghihingi sila ng receipt. Depende kung baka, yung mga, usually mga, basta nanghihingi sila ng receipt, nakalimutan ko yung term. Nung time na yun, nung nakalahati ko yung Eskinol bottle, medyo natuyo naman yung mga pimples. Pero nung parang nasanay yata yung mukha ko na nag-Eskinol ako, ginagamit ko yung gabi-gabi. Hindi ko alam kung nag-effect pa ba siya. Kasi hindi ko pa nauubos yung bottle, tinitigyawat pa rin ako. Pero nakatulong siya nung una. Baka panahon ko lang yun talaga, natubuan ako ng tigyawat. Number 9 is yung Panoxyl na acne gel. Ang masaklap dito, ito talaga, nag-effect talaga to. Yung spot treatment din siya. Parang si Bello. Pero mas mahal siya. Ang price nun, nasa 200 to 230 pesos yata. Hindi ko na kasi ganung matandaan. Nagre-research lang ako kanina kung ano yung price range ng mga to. Yung mga nasa listahan ko. Na-discontinue na kasi. Yung generic name ng Panoxyl acne gel is benzoyl peroxide. Yung Panoxyl, meron silang ibang release na acne gel din. Pero ang mahal. Ang mahal pala. Nakita ko lang sa Lazada na so 1K plus, 1,500 plus. Tapos, nung time na yun, yung Panoxyl na sinasabi ko, may dalawang klase. Which is yung orange na tube, tsaka yung isa green, aqua green. Yung isa 5%, tapos yung isa 10%. Yung 5% for mild na lang, yung normal na pimple lang. Yung 10%, ginagamit yun kapag yung parang masakit na, yung patubo pa lang masakit na siya, ganun. Dun mo siya gagamit. Number 8 is yung acne drying lotion. Ito kasi takal lang eh. Yung mga ganyang kalaki meron. Tapos bubuksan mo siya, tapos cotton buds, ilulubog mo doon, na hindi mo hahaluin kasi meron siyang pink sa ilalim. May pink sa ilalim na hindi mo dapat haluin doon sa nasa taas. Yun yung instruction sa akin nung bumili ako noon
before. Lulubog mo hanggang makarating doon sa may dulo na may pink na something. Tapos, iaangat mo lang. Ganun lang. Tapos, spot treatment mo na siya. Kaya mo siya overnight. Yon, meron talagang effect the next day. Lumiliit talaga yung yung pimple mo. Pero, siya, medyo pricey. Yung sinasabi kong, tinry ko before is yung Mario Badescu. Medyo mahal yun Ito kasi meron kayo may bibiling mga legit naman na nakatakal size only. Yung mga ganyang kalit nasa 100 plus lang, 100 to 150. Yung sinasabi kong Mario Badescu, 1,000 plus yun guys. Pero meron ding nagtatakal nun yung Mario Badescu. Takal is yung nilalagay nila sa mas maliliit na lalagyan na katulad nito para mas affordable sa masa. Mas okay siyang bilhin kaysa bibili ka ng 1,000 plus. Pwede kayong mag-try ng mga ganong takal size for trial lang. Para hindi ganong sayang yung pera nyo. Namaya bumili kayo agad nung malaki, hindi pala kayo hiyang doon, diba? Number 7 is yung fish oil. Ang fish oil ngayon, nag-intake pa rin ako nun. Inuubos ko lang. Pero marami kasing benefit yung fish oil. I-flash ka na lang dito or somewhere dito yung list ng benefits ng fish oil. Tapos, usually, 1,000 mg siya. Siya? Soft gel. Ayan, ito. Usually, ganito itsura. And malansa yung amoy niya. Fish oil. Pag nag-GMG kayo, Google mo girl, makikita niyo yung benefits ng pag-intake ng fish oil and nakakatulong talaga siya para maging healthy yung skin mo. And marami siyang side benefits Merong dalawang brand na sikat online. Kung gusto niyong mag-try, bumili online. Lazada or Shopee. Alaska, yung isang brand. Mas yun yung mura. Meron doon, ang price range nun is 88 pesos to 100 pesos. Yung bottle na yun, 100 soft gels na. Tapos yung Kirkland naman, yun malaki na yung bottle niya. Yun yung ginagamit ko. Kaso, medyo mahal. 850 pesos. Tapos 400 tabs. Mahal siya kung bibilin mo, kung i-compare mo kay Alaska. Pero kung ika-calculate mo, ay 400 soft gels kasi yung kay Kirkland. Ikukwenta mo per piece, mas mura si Kirkland. Ayun, number 6 is yung pagpupunta ka sa derma and pagkukuha ng diamond peel. Nakatulong siya. Meron lang akong isang specific na favorite na derma, which is yung Derm Care, ang pangalan. Sa Metrodeal kami bumibili ni Mama nun. Si Mama actually yung una nakadiscover nun. Lagi silang merong doon, voucher ng Derm Care, ng diamond peel. 350 pesos na yun. Tapos meron na siyang facial and diamond peel. Magkaiba kasi yun Ang facial, yun yung nilinisin yung mukha mo, tapos dudututin. Kung meron pang impurities na or pimple, sila yung mag-extract nun, yung whiteheads mo, tatanggalin yan. Tapos, after nun, tsaka gagawin yung diamond peel. Yung diamond peel naman, yun yung process ng pagtanggal ng dead skin. Dito. Yung gaganon-ganon nila. Parang vacuum lang na ginaganon. Yun yung diamond peel. Sa ating ko, sulit naman na yung meron ka ng facial and meron ka pang diamond peel. Tapos meron din silang ginagamit dun yung hot and cold na parang pansara, pambukas at saka pansara. Basta complete na yun. Yung 350 pesos mo, sulit na siya. And maganda yung service nila. Kung bibili kayo sa Metrodeal, kailangan niyang magpa-reserve ng date kasi maraming nagpapagawa dun sa kanila. So, mas maganda mga 1 week or 2 weeks ahead, tumawag na kayo kung bumili kayo. 5 na lang. Ito na yung top 5 ko. Yung Aztec mask na may apple cider. Yun yung bakit kasi ngayon lang yan nauso. Pag gumamit ako noon, tapos may tigyawat ako, kunyari dito may tigyawat. Before kasi nangyari na yun May tigyawat ako dito, tapos kinabukasan, nawala na. Kasi every Saturday ako nag-Aztec mask. Marami na naka-witness ng magic ng Aztec mask. Yung number 4 is vitamin C. Yung pag-intake ng vitamin C. Yan talaga. Vitamin C, maraming natutulong yan sa buong katawan mo. Kaya ang ini-intake ko is yung 1,000 mg. Usually kasi, yung mga usual dyan, nasa 500 mg lang yung per tablet. Kung gaano kadaming vitamin C dun. 500 lang, meron pa mas mababa, 250. Pero ang kailangan kasi ng katawan natin, madaming vitamin C. Pero huwag kayo mag-overdose sa vitamin C. Based sa research is, ang maximum ata na intake ng isang tao sa vitamin C is 3,000. Hindi ako sure pero mas mabuting mag-search kayo or manghingi kayo ng advice sa doktor. Hindi kasi ako expert. Ito kasi ginagawa ko. Yung unang reason bakit ako nag-intake ng vitamin C is medyo mahina talaga yung
immune system. Mabilis ako magkasipon at magkaubo. Nung nag-intake ako ng vitamin C, medyo nabawas-bawasan na siya. And nadamay yung yung sa... So, number 3 ko is madaming tubig. Alam nyo, ito talaga the best. Simula nung nag-work ako, simula nung second job ko, doon na ako talagang umiinom agad ng tubig. Tiisin nyo yung, nakakairita yung CR ka ng CR, punta sa CR. Madalas pa, layo pa ng CR sa'yo. Nakakairita, di ba? Pero isipin mo na lang, ikakaganda yan ng mukha mo. Ikakaganda yan ng skin mo. Kailangan ng katawan mo. Kailangan ng katawan mo yung tubig. Na kapag madami ka kasing tubig, lalo na yung kapag kakainom mo ng tubig, yung ihi mo, wala nang kulay. Ay nako, yun talaga yung satisfying. Wala nang kulay yung ihi mo. Ibig sabihin na clear niya na yung toxins sa katawan mo or yung mga bad something dyan sa katawan mo. Nalinis niya na. Pero hindi ako sure kung yun talaga yun. Yun lang yung opinion ko kung bakit nagkakaganon. Hindi ako expert. Number 2 ko is yung St. Ives na apricot scrub. Ito yung sinasabi ko, St. Ives apricot scrub. So, na-discontinue na yung ganito. Ngayon, meron kasi silang bagong packaging at parang nakita ko dun sa online. Dalawang klase pala yung apricot scrub. Yung isa, pang fresh lang. Yung isa, pang acne talaga. Kaso, for now, August 14 ngayon. As of now, wala pa sa market yung pang blemish control. Yung version nito, yung apricot scrub na pang version nito, yung bagong packaging nito, wala pa dito sa Philippines. Or meron na, hindi ko lang alam. Iba kasi yung fresh Yung apricot na sinasabi ko, meron siyang salicylic acid na katulad nito. Ang nakalagay is blemish control, apricot scrub, prevents blemishes and minimizes pores. Oil-free salicylic acne medication. Tapos, sulfate-free pa to and paraben-free. Maganda talaga tong acne scrub na to. Ilang taon ko, 2 taon ko na anda tong, or 3 taon ko na ginagamit. As in, staple na to sa akin sa buhay ko. Forever ko. May forever na akong gagamitin. Yung tipong nakita mo na kung ano yung product na hiyang ka. Ito yon, the best yan. Pero, yung number 1 ko, kailangan isasabay mo siya dito. Which is yung sulfur soap. Sulfur soap, makakabili kayo niyan sa grocery or Mercury Drug or kahit anong drugstore dyan. Meron yan, sulfur soap. Dalawang brand ang sikat. Yung Dr. Wong tsaka Dr. Kaufman. Nagamit ko na sila parehas. Mas matapang yung Dr. Kaufman kaysa kay Dr. Wong. Kaya ang gamit ko ngayon is yung Dr. Wong. Kasi kay Dr. Kaufman, nagda-dry talaga siya dito sa akin. Dry kasi, itong part yung dry sa akin. Yung oily ito, yan. Super dry na masakit na, hindi din maganda kapag nagpupulbos ka o nagme-makeup. So, tinigilan ko si Dr. Kaufman. Pumunta ako kay Dr. Wong. Ang ginagawa ko is, isasabon ko si Dr. Wong. May ginagamit akong facial scrub, yung Dr. Wong na sabon. Diyan muna siya. Pero pagkatapos kong kuskusin yung mukha ko, mag-i-scrub ko naman gamit sa kamay itong apricot scrub. Ang laman nito, ito pala. Yan. Ito, meron tong mga beads. Ang bango niya. Ang bango talaga nito. Meron siyang parang beads na yun yung seeds yata yung apricot scrub or hindi ko alam. Basta meron siyang mga parang buhangin na i-scrub mo sa mukha mo. Tapos, pagka-scrub ko niyan, saglit lang, mga 1 to 2 minutes. Tapos, ako siya i-rinse off. Hindi ko siya binababad sa mukha ko kasi hindi rin magandang ibabad yung mukha. Kasi manipis lang yung skin natin sa face. Kaya hindi ko binababad yung mukha ko ng matagal nang may sulfur soap. So, bali, yung gagawin is yung sulfur soap, brush gamit yung brush, ko lang hanggang dito sa leg. Tapos, isi-scrub ko na gamit yung apricot scrub. Ito, scrub ko lang dyan. Konti lang ginagamit ko, siguro parang mga ganyan lang, buong ito. Tapos, i-distribute ko na yung product evenly. Tapos, tsaka ko ibabanlaw agad after ko mag-scrub. Hindi ko siya pinapatagal kasi magda-dry talaga siya. Yan yung 15 items ng paano ko na-clear out yung skin ko. So, bali, ang current skin problem ko is yung history ng yung butas-butas tsaka yung scarring. Yun. Feeling ko, ang maka-solve lang ito is yung
CO2 fraction laser na facial treatment. Kaso medyo pricey yun. Pero bala kong try nun. Kasi meron din sa Metro Deal. Metro Deal, tipid tips. If ever gusto nyo pang gumawa ko ng mga ganitong videos regarding acne, comment below. So if ever may gusto kayong product na ipa-review or any suggestion, video suggestion, just comment down below. Also, please check out my social media accounts na nandun sa description box below. Please, if you like this video, please hit the like button and please do subscribe to my channel. So see you in my next video.